Hello everyone! Ngayon po ay gagawa po tayo ng potato with cheese in microwave. The ingredients we need, of course, we need potato, cheese slice, mozzarella, cheddar cheese, liquid cream, and salt and pepper. Ima-microwave lang po natin itong patatas until malambot. We will check it after 3 minutes sa microwave para alam natin kung anong nangyayari sa ating patatas, kung lumambot ba ito or ano. Ito na po yung ating patatas. I-check natin. We will put it again. Hindi pa siya malambot, so ibabalik natin. At ngayon, lambot na yung ating patatas. Alisin natin yung sa ilalim. Lagay natin. Yan yung pinaghalo kong mozzarella cheese. 3 tablespoons of liquid cream. Ito siya. 3 kutsara. Tapos salt and pepper. At saka cheddar cheese. Yan po siya. Kailangan lang natin alisin yung sa ilalim. Ito na po yung ating potato skin. Kailangan po natin ito kasi ibabalik natin dito yung minix natin na mozzarella cheese, patatas, cheddar cheese, salt and pepper, at saka liquid cream. Ito. Ito po kailangan natin i-mix ng maayos. Na-mix na po natin itong mabuti. Ngayon, ibabalik na po natin sa ating patatas shell. Ayan na po siya. Ito na po lahat yung ating mixture. We will top it with mozzarella cheese. And dito sa gitna. Lalagyan natin ng cheese.